I am him, and this is another episode of the Huge Upside, and you're in for another treat. Because today, this episode is brought to you by Vim Creek Studios. Special shout out to Vim Creek Studios for giving us this lovely space to work with. Salamat kayo. Actually, if you're interested, this space is for lease, by the way. So, if you want a cool setup like this, hablo na mo, Vim Creek Studios. And, of course, our episode would not be complete if wala tayo ginagmay nga snacks. Our episode is brought to you by The Box. The Box nga pizza by The Box. And amudawat karon. No better than sa akong too, this team trio who has captured the attention of almost 600,000 followers on the Blue App, Meta, or Facebook. Followers lang na, and wala pa gihap ang non-followers. And non-followers usually kay 20 times or 100 times more than the followers, no? So 100 times 600, ambot na pila, natuyok kasi nilang tibok Pilipinas. Mo ba na siya ang math sa kwan? Ambot. Ang math sa Meta? Yeah, because if you tanaw nimo ang analytics bitaw kay kuan bi agid ang followers igani ra kagamay sa grapho din ang viewers no, Because ang algorithm karon sa Meta kay dili na kailangan i-follow nimo siya to keep watching their videos. You just need to watch at least one video. They will keep coming back on your feed. mo na si Creative bay. So that's it. Wala pa nato sila na introduce but they already dropped in these 3 secrets. Wow. So, wala ta sa kuan by the unofficial tourism billboard of Cagayan de Oro City. Grabe ka na siya botong ko. Sa ako, glazing. Sa akong to ay help me welcome Jen and Bren of Laag Cagayan. Hi everybody. Hi camera 1, camera 2, camera 3, camera 4, camera 5. Kuya Nino was supposed to be here pero na siya very very important and urgent yung kayo nalakaw. So kami na lang sa Agiduha. Yes. Regards the Onin, shout out Onin. Yes. Salamat din no. Wala sa ko dahon ba nga musugot sa mo podcast no. Because why not? And magamit. Lang wala. Actually kani nga episode by dagan kita sponsor no kay ang gabi ka DIY ni atong lakaw pero ako lang kay just to see to a point nga wala ta excuse and mabuhat. Kasabot siguro mo na ano? Oh yeah. Okay, just ana man DIY. So I think mo po na inyo hang humble beginnings. So yeah. We all know marag dili naman mo micro nga mga content creators sa landscape no. But can you take us through the humble beginnings of Laag Cagayan and first nga post or video ninyo nga nag-viral and unsa na nahitabo after ato? Grabe no. We have to go back to memory lane like 6 years ago, 5 years ago. We started 2020, so 6 years ago. December. December. A little less than 6 years. No, we were originally 4 members. In English din Di man kailangan pwede mabisaya. We were originally 4 members gyud. Ang nag-establish good sa group was if you're familiar with Almira or remember pa kasaya Almira. We've met a couple of times. Si Almira, si Kuya Nino, ako and si Bren. Kami gid upat ang nag-establish sa Laag Cagayan pamisauna, not yet LK Fam. Kay nag-rebrand naman nito LK Fam. Recent naman na siya. Sige, go. Happy welcome LK Fam. Sayop ko. Nag-rebrand namin to LK Fam, but we started as Laag Cagayan, 4 members. And then, among original gid na content was not vlog. Dili siya vlog. Mura siya TV format. So, naka-TV format we feature restaurants, mga spots, places within Cagayan de Oro. Lifestyle within Cagayan de Oro. And then, moto sauna, if you still remember, we invite girls na magid mi sauna mag-invite. We invite girls. Then napod sauna si Kuya Randy. So, I think siya lang the only male nga na-invite nato. Mostly girls na mag-invite because naka-TV format lagi mi. So, we wanted na dagan host, Bibo,
And then recent na din may nag-transition to vlogs, to content creation. And I think murag mas mo ni kagat ang tao sa katong vlog na gid na personalized na mga vlogs. Not murag natanog sila og Facebook kay di sila ganang matanog TV, tagana pud na nato sa TV TV format, format. di ba? Pero before gid ni nag-start ang kaning upat sa among upat. Oo. Jen and Nino na sila other page pa before. Pero third ka na mi, murag ano lang mi. Mga talent sila. Talent lang murag third party, outsource lang mi. We do not own the page. Nabot ang panahon nga murag kinahanglan sila magkaltas og members, no? Oh yeah. So muna na Muna kailan ni Kuya Nino daan. nawala. Share na lang kaya tag mic. Kita kami share. So if wala to na ito po, Wala lagagayan. So it's still a blessing in disguise. Because our clients magud sa una katong mga sa previous pa nga page, gapangita sila ni Jen nga right. mag-feature gyapon same format because dili na daw para sa una. So moto nga why not ato na lang i-create mag-create tag page. Giapil na dahin ko ug napil na ang isa ka co-host. Moto na porma ang lagagayan. Wow. Hold up. Go. This time 9 to 5 pa mo. Teachers pagit pa mo ani. Yes. 8 to 5. Yes. We used to be teachers good. Kato nga time pagsugod teachers na. Pandemic na dayon. Sa pandemic na realize na mo Use nga. appeal ko. Ay, teacher mo tuod ni. Mga let passers. Ay, Yes. So mo to siya that our first video actually kay Mang Tuna. Tuna sa Uptown Strip pa to siya. When we made our first video, we still do not have the name yet. Page Right. name yet. We went to the store. Dito pa may nakunaon si pangalan sa itong page. Sige, mag-vlog-vlog. Tapos pangalan sa itong page. Wala pa yun may kabalot sa pangalan sa itong page. That na yun right there and then nga, why not? Sa una, ako na pag-big Wonderful Pilipinas. Wonderful Pilipinas pa bay. Mura hapit na gibin ni abot sa store ba? Wonderful Pilipinas na lang kay. Kay Murag, Kailangan to introduce atong name pag vlog. ana din mi nga kanang murag dako kan Pilipinas, mag lisod gyud siya i-maintain. So asik kagandi oro lang sa ta kay at least smaller ang kuan scope. So we thought about laag Cagayan. you rebranded. We rebranded to Why LK. why though? First of all, we wanted to be inclusive sa mga places na mo ginadtuan. Perminti may gina-question nga nung abot mo Cebu, nga nung abot mo vlog sa Manila, nga nung abot mo vlog niya, yung name is La Cagayan. So we really wanted our vlogs to be inclusive. Na dili may question nga nung nag-vlog midyang dapita. And also, over time, maragdagan na kanigamit sa word na laag. Laag. So, and then, kanang, katusad nga time kay gusto nami nga murag to make it into full lifestyle page, not only laag. So, gina-incorporate na naman mong personal lives, amo ang hilig, what are our hobbies, even our fitness journey, gina-incorporate na namo. So, dili na gid siya more on laag. It's purely lifestyle page na gid siya. So, it's a consensus, like everybody agreed na from laag Cagayan, naman to LK fam. Yeah, you notice nga dagan pud gagamit gid sa you're correct. Yeah, Dagan kay nang gagamit sa laag. Whether unsa pa na siya nga Yeah. However, I was really curious though because I really wanted to ask you kamagidwa specifically before you jumped into the media space. Mga professional teachers gid mo no. Oh, teachers give Yo, me. I was really curious sa kung ano ang transition ninyo ato like of course obviously the jump was it more of like a passion sense or and also a monetary sense. Ikaw, you want to answer first? Ako kay gusto no dramay ko kung asa siya. So unsa yang hilig, akong gipaningkamutan nga mahilig na pud nako. It will take time. It took time pero Time no. oh, pero Kung nakita I think I was there sa Mogs tong Yeah. last Last year. ni Marag mo last dito, year no? to. Nagkita pa talaga to. Oh. So kani kung asa siya padulong, murag Parang pakutana, are you enjoying it? I am. Syempre. Wow. Mo ni pangandoy na mo sa una nga. Let's travel nga malingaw ta nga let's make use sa atong make good use sa atong time. Limited time dos Time sa Bren. kalibutan. Naka-imagine ka Bren, yung artista ka Bren. Wala man bay. Kanira man siyang artista. Pero how's it feel now nga murag daghan na day kay mga mata nga nakatutok sa imo? Murag at ang attention ko Wala kay- pa sa ako, wala pa nag-sink in sa ako agad kay murag gibutan ako galingon ba nga always ko nga aga-assist sa kanjen. So Right. kung muntang tag ka ng mas nailan-nailhan, dito rin ako gina-credit sa itanan.
Mura ko murag na extension lang ko sa iya. So mura kong picture. Charot. mura ako arag yung mindset ba. I love the pivot po ninyo sa inyong content nung atong gi-involve na ninyo more personal life. Kasi kato na yun mo nga, dagan ba yung babae, nakakalingaw mga lalaki may ami siyempre makita may mga katuin yung DTL nga mga video sa una makita dapat mo sa magyapon IG. sila gina-invite ka magyapon namo pero But we have individual lives na karon. Kaya na naman sa trabaho, na iba na minyo na, so ang time di na mag-jive. So curious ko sa dynamic ninyo ato no kay unsa dito sila sa una mga on call lang or yes, kaya gina-invite lang yun na mo, purely invites lang. Kaya gusto na mo bibo ang videos. True. Kaya syempre, pag mag-feature ka restaurant, daghan kay pagkaon kina-serve. right sayang no Oh, and then naman na mahurot. Sa una to, daghan kay pagkaon kina-serve. Kay TV format lagi, so muna check documentary, muna check ka ng, kumbaga, magandang buhay, inana ka na host. So, dili lang mo pod mahurot ang mga pagkaon. So, we invite girls. Nga mga friends, so pod ako po to sila. Kunin mo sa imuhang kuan. Skincare sa una. oh, okay Pero ako, to answer that, katong transition, not too challenge man gid kay before ko nag-teach, di ba na TV patrol man ko sa Right. ABS-CBN. So, na ko'y idea kung kanang unsa gid to work in front of the camera. ABS-CBN reporter ko, ay din ko nag-dapat teacher. right So, ang transition mo kog nibalik lang so sa media on-screen. trained dili ka din 6 months. Naka-training ko, wala lagi ko nag 1 year, pero naka-training ko sa broadcasting. before nagsara ang ABS Before nagsara. okay so nakasapon ko kato so wait sa nakaundang lang ka kay nagsara Nag-resign ko. Ah, okay. Na layo pa ang pagsara. 2013 pa sa 2013 ko. okay So, pero akong training is broadcasting yun. right TV reporter, not, wala pa may vlogging good sa una. so that's why gikaon na ni Jen ang competition kinaon man dahil niya di ay and galingaw nagtanaw no cause poised kayo ang confidence ni Jen. Then mura siya ga classroom management baka to maestro magit mo. Di ba mag-manage magit mo classroom no. So mura composed kayo ga pa content mo nga daghan kauban so mo-organize gininyo ang mga tao na assigning everyone's roles. How much is being a teacher pod help you naman nadala nga pagka-maestro nga nadala ninyo sa content world? Yes, definitely. You want to answer? Kamara, ikaw man mas dugay sa teaching. Organization lang tingali sa pag-organize sa tao kay diba coach man ta sa una. So mas nakita nimo ang dynamics sa individual differences sa pag-deal sa tao. So more like ang role nako sa LK Fam is more on kuan ko. Nako sa admin nga part lugar kunuhay nga ako ang gastorya sa ako ang communicate ako ang communicate si Jen lang is kuan na siya murag nana siya diha sa talent dito na siya sa mga storya niya pero kana sa mga agreements sa mga meetings ako ang gaset ana. But for me pod kay siguro sa pagka-teacher nadala na ko on kana bitong retaining the attention kaysa ang mga bata especially high school short kasi laga attention span so senior high school so you need to make a way nga ma-retain mo ilang attention and importante pud kay na siya sa content creation na ma-retain mo ilang attention. This is all one big game of attention lang no. Yes. I'm really quite impressed by giunsa na ninyo pag-maintain. Is there a science behind na gistudyuhan ninyo when ang peak sa viewers o unsay maka-tick nila? Dynamic yun siya murag na learning experience ang kada video nganong gamay siya views dayon we move on from that tapos na-realize mo lang mas gwapo ni siya tapos night time na sa una pa pay attention mi sa oras nga pag-upload sa oras sa pag-vlog ana so mga angle ana so for almost 6 years murag na nakita na mo ni siya nga Yeah. Or every upload is a learning experience. Kay makita man sad nimo na sa imong kumbaga si Meta wag naman siya report kit sa imong stats nga unsay video na well performing, unsay video na medyo dili kayo, wala kayo na spread. So imo na siyang actually if you try to check on the unsay tawag na insights sa Facebook well reported kay siya ni Meta. Tanaw lang ika dito ba makita nimo kano sa unsa ni nga part nga murag mo decline na ang viewers. Unsa nga what do you think worked
the most and the longest para sa inyo? If there's a specific thing, I think a lot of creators can learn from this. Kuan, sa mo amang good sa LK Fam, whatever is our content, may it be food, laag, may it be something serious nga, more health and wellness, inana, we always incorporate our personality. Dili lang siya purely nag-vlog lang, dili siya purely content creation lang nga, nag-spread lang information, but we attach feelings and emotions sa mo ang gina-vlog. So, how we feel about the vlog, and we also Audience to feel. and how we would want our audience to feel and how we feel with the vlog. So we always incorporate our personality, and mo bitaw na nga kanang feeling nako na isa pod na siya sa kanang mura siya kumbaga turning point siya nga makaingon ko nga na mga videos namo na ni boom because nag-incorporate kid personality namo. Right. Kay kung purely vlog lang siya na wala siya kuan, di siya ma-retain. Right. I saw that katong si sukad nga si Bren kay nagsige nagpakita medyo kanang itong lakaw or kanang intimate Wala ko'y moment choice sa na, bay. mag-asawa. Kalit lang Away na, sa kalit na ko yung inana, bay. daan na gito ninyo nakita nga nana to sa inyong timeline or ni kuan mo nagdesisyon mo at po niya Bren mag-need nagi ka mo paatubang more Bren kay morag Ala na kog dalaga, dagan namang regards. Charot lang. Pero sa limbo ka sa isa ang kuan siya kanang sagingan na mo kanang learning experience ang tanan. So what's new? We always think of what's new. Unsa pa lain murag umay naman ni inani atong approach. So unsa pa bag-o. So mo to niabot sa time nga nata sa iligan nata sa iligan ipa video gipapil ko na sa video Oh, yeah. Katubit tong murag story about part 1 part 2 3 4 wala ko idea na ba sa part 1 video lang ko apil lang ko. So saya na yung narrative na din ba saya na yung sana voice over na kurat naman ko nga about naman ni sa among story ba so mara din to ito na sugod nga giapil-apil ko sa video. Dagan gikilig na. Pero kilig ito siya. Charot lang. Pero bitaw ka ng gusto pa na ko i-appeal si Brand kay gusto na ko LK Fam manggod siya. Right. So, dili hence why nag-rebrand siguro. Oh yeah. Okay. Kay gusto na mas personal gid siya. And gusto na mo like to welcome everybody nga murag ordinary naman gid mo pagpuyo sa mga lives. We're just ordinary people and we just wanted to share our day-to-day experience sa among audience. So nothing special actually. Even ang uban gid siguro mas bongga pa kayo mga love stories. Right. Oh. Na yeah, it's really interesting. Dagan to tong mga taga Cebu bitaw. Si Brent pagyapon. Oh, si John and Brent. Kato sila very good dynamic. Oh, yeah. I understand some content creators don't wanna involve their family. I think it's Mas more challenging siya ba if i-appeal mo family pero mo ganing hats off sa mga family nga mga content creators, mga kapinpin family. Oh, mas relatable manggod siya. And dili siya too conceited, nga it's always about you, like Right. about me. Sometimes kan pod ko about pod kay Brand kay para di pod everything is about me, not too conceited. And gusto pa na ko ikuan nga Brand also has star factor charot lang. Uy. Charot lang. Grabe. No, I feel like if appeal magi ka na people are always gonna ask single ka or asa imong bana or asa man kuan Jen kaw ra gid permis sa imong mga video so Oo, sa una. Samot na At some wala ko point. nag-wear sa wedding ring. We did not wear a wedding ring. Muna, by choice gito or sa No choice. nawala. Sa badminton ka na nawala sa badminton. Napaiya ka. Oh. Wala anyway. namin nagsuot. pero makuha na siya ba it's a blueprint for like for couples nga who wanna transition sa mag content creation bitaw. No, what you actually done kay Marag, what's so impressed, I'm so impressed yun sa guys having to leave the 8 to 5 bitaw. Then ang content is so much of a taboo gyapon hantud karon cause kabalo na yata kita defensive yata let's say like Hadlok ba? risky kayo. Yes, definitely. Katong panahon nga ni-declare na si Meta nga kamutanan pag make na mo reels. Then katong mga Yes. karaan nga content creators ato like ala patay tanan na mag-reels mabhati na ato mga bahin ani.
Ana bitaw, so anyone nga mo jump into this creative nga og media nga space ba kay murag Isog. balls kana murag Isog. risky ba. So hats off ba murag na pull off bitaw ninyo. Then sa katong uban nga murag wala nila hutay ba. I just hope nga naas like ka fullbackan bitaw nga na. Di siya lalim. Pero at least you guys still went for it. Yeah. Dili gid siya lalim. Pero Oy. lahi inyong pivot run. So ano na siya, akong gaganahan sa lag Cagayan is sige mo promote og pagkaon. I know, I think aware mo nga naay masay ang ubang tao Yes. sa Reddit. Aha. Aware kayo wala no. Yes. Dagan nga critics sa Reddit. Mm. Kamo pag-vlog. Gamay ra kayo ang mga goods, mga positive feedback on Reddit. Almost tanan nimo makita sa Reddit negative Like, din na. you never see something positive dito no. True. However, ako wala ako sumpog ko pero I also don't dive into food content. Di po sa na ako trip. Unless na yung mga hatag pagkain. pero ang ako lang is kana bitong you don't just talk without you walk. Gadagan mo. So, Every day. muna akong kaganahan like kung mo-promote man lang ikag pagkaon, pakita Promote sa fitness unsang also. paggamit sa pagkaon. Muna True. I'm so impressed by that kay I mean merch sense of like accountability and integrity sa bilang tao. You are shaping the public opinion mga God of Yes. especially Cagayan de Oro. And not just Cagayan de Oro City, Bisaya nga audience kay magbisaya mo majority sa inyong content no. So at least you're showing them options of food options to go around Mindanao or Visayas or Cagayan de Oro City. But you have to burn it after. Burn up. Congrats. True. Dahil dili ani pa gido, di pa gido basta-basta nga mandaganay. Gabi ka paspas si Jendo. Sakto lang. Kato nagdagan ta friend ba. Hala ko, "Hoy, Sakto Hoy! lang. Wait, kay friend patasugod ah. Yeah, nag-walk pa ta, remember? ako lahi man na walk. Ang dagan lahi gid bay. Sakit ang dagan. Naka-PR ba ako tungod dato. Wow! Lagi naka-sub 30 ko ato. 5K sub 30. Si Bren makinig. Bren kung dili ni mo hinay si Bren patay dili. But anyway, okay, so this is it. Take us through the health and fitness nga journey no and why do that and unsa where are you now? Number one, age. Wow. Number one, I don't want people to think na it's okay to eat a lot without moving your body, especially kids and teens. Mo bitaw nang kanang kung makabantay mo sa mga ga-create og mukbang karon naga-overeat na sila warning note dara nga do not try this or kanang nana sila basta warning note nga dili siya healthy ang inana na practice. So I also do not want people to think na okay ra di magkaon na nga walay exercise mo na nga. I also walk the talk na even if gakaon mig daghan ginadagan sa gidamo, not only dagan, we also play badminton, we go to the gym, basta we also make sure na dili pod ma-compromise sa mong health just for, because it's not worth it nga i-compromise sa mong health just for the content kay it's life, it's your life. Unsa man ako ah. Ikaw, ano say it? Ako bay kanang murag sugod pa Sugod ilan pa. na ka years pa, mga almost 20 years na. Struggle gid ko sa one. Weight. Sa weight management na ako. He used to be overweight. So I Ako was ginagingon. 92 kilos. Yes. Then when I proposed to Jen, part na to adto ang murag kana Nag-weight loss siya. Journey ko na. So nagkasal mi nga 75 kilos ko. Yan ni. Mo ni akong weight gapon pero at least pero kanto karon bitaw ko gapon ni. Overweight pagyapon siya. 75 kilos for your height is ideal weight. Ideal weight siya pero dol na siya sa overweight. Among gud siya. Namin pud mi ginatan-aw mong gud nga. I mean, so struggle siya. Even until now, nagapon ko sa struggle gapon ko sa weight management nako. Pero if kung wala po ning running tingali pod ba murag asa na po ni burot na mo tayo karon. Yeah, I think so. Considering also the age nga magaga edad na so dili pwede nga maghamal lang ta nga wala po tayo buhaton. Kay the more we age, mas lisod gyud magpaniwang and magpa-build og muscle the more we Kami age. kani siya gamay ra gini siya kinaon ba sa tinuod lang mga
kung mag 1 cup of rice, magtaas na kay ng 1/2 cup, mahurot niya. Pero sa sudan, kusog kay siya. So, Gamay just ra kog imagine rice. Na yung mga pagkaon sa during sa vlogs. Kami ni Nino, ana ba yun? Clearing committee. Behind the scenes, Mo tawag na ko clearing clearing committee. committee. Mas more on sudan gid ko. Oo. Grabe kog sudan, mapuno akong platong sudan pag gamay ra gid kay ako ang rice. So, that's the secret. Then ako sad, ka-enjoy lang gid pud ko sa running. Nag-start ko running 2024 until now I do it consistently almost every day. I just find the joy in running kay lisod siya pero it's definitely very fulfilling, especially if maabot na ka sa finish line. Very very Sa fulfilling. gingon ko na bay nga, unsay ang buhaton na musunod gyapon ko. So munang after nakita na ko nga nalingaw na kasi sa running, mag-apil na pud ko ani bay. Maglingaw na pod siya. And not only that, kay inyong background dili man running, badminton players, both of you badminton I taught players, her. professional badminton No. players. Siguro but Lang. fall under professional. Siguro competitive badminton players but not really ma-fall into professional kay murag ko naman ang professional big time na kayo but siya ginang nagtudlo sa ako how to play badminton. Growing up, I have no sports. Nag-start na ako play og sports katong nag-ila na mi. So siya gid ang grassroots kuan. man pud ako So ako ang grassroots sa mga high school nga mga zero pa sa ilang background sa badminton pero na sila gusto sila modula. So sa ilang 4 years nga stay mo na akong goal sa ilang competitive sila nga mabot sila og national level po. So And the reason why we shifted from badminton to running, number one, mahal i-maintain ang badminton. Mahal and mahal gyapon ba yung running ba? mas mahal ka ng badminton. Mahal, actually, any sports, mahal siya maintain. Ang running mahal, pero mas Pero mas mahal mahal gid ang yapon ng hospital badminton. bills. Yes. True. Ako surprised nga nung wala mo ni appeal sa bagel ball. Nag-try Ay, may wala pa. pickleball. Wala pa naman na-upload. Lahat lang. Dami pang upload. Nag-try me actually, lahi pud siya. Lahi pud siya. Muscle group. Lahi pud gid siya na Lahi pud stroke. demand, mga physical demand. I think dali ra para si mga brand kay nana Para kay sa ako, foundation. gamay lang gitwitch kay table tennis man akong mother sport. Right. So, more on table tennis or tennis mo ang sa nakita na ko sa during sa amuhang pag-training atong one day nga training namo. So, naay basics adto nga makuha siya kung nagdula kag table tennis. Pero kang Jen, tanaw na lang ang video. This is ako kag mother sports na ko is badminton, so ang footwork very different. ang wrist mo gud ilan anad sila sa wrist nga movement. So, lahi pod sa wrist. pickleball kay murag dili Arm. pod siya. Sa pickleball arm. Quite impressive kay ang grabe ang versatility sa LK Fam ba kay you can do travel vlogs, you can do family videos, especially you and Bren. You can also do health and fitness nga videos. Now doing affiliate. I like this kuan ang evolution of a content creator. Obviously, because you amass the much attention, people are gonna ask more from you. Like, unsa pa yung pwede na mo hot sa inyo ha. Tanaw na mo tanan video, gi-share na namo. Unsa man ako'y kwarta dire yo, kuan na lang ni. Ana bitaw, so murag okay na may merch niya. Tagamig merch. Na may kuan unsa pa man. So the pivot because again kuha ninyo ang mata sa 600,000 people and not counting the non-followers no. So why do the affiliate now? Recently lang no? We doing it last year December lang ako nag-start. December. Yeah. Also doing that on TikTok and then giving out ang link nasa comment section sa mga dili videos. na siya dili gambling na siya nga link na sa comment section, affiliate na siya. Kaya ako permitted ko order sa TikTok, sa Right. sa Black app and then sa Orange app. Always jud na as in almost every week na jud maabot. So why not nga ako na lang po siyang i-share. But wait, Jen, na naman kay background sa selling, no? Nakita na ako yung mga TikTok account sa una. Yeah, Nagpamaligya ka ba? Before, pag nag-start ang LK Fam, ang Lakagian, nagbaligan ko beauty products online. As affiliate? Or No. Siya ang tag-iya. Yeah. Nagkuhan siya. Sa tawa na Nag-rebrand mi sa Rebrand una. siya. Pero difficult Yung na siya product. i-maintain because ang time nga kailangan for LK Fam, grabe na kayo. Yeah. Difficult na siya i-manage, especially kami naman sa kung ati sa una.
Kani siyang pag-affiliate, ang naka-nice pa dani kay dili man kakailangan good mag-spend og capital. Igo ra ka magpalit sa product and then imo siyang i-discuss unsay mga benefits sa product, imo siyang kumbaga i-FYI lang nimo mga tao nga this product exists. So no need for capital. Ga-affiliate ko sa Black App. Nice siya kita actually. So until karon? Yeah. Right. Yes, until karon. So okay, I'm gonna go dive into a very sensitive topic. But I think I don't know kung game mo talk about this since you are anyway educating man po. I think a lot of creators will learn from this and also siguro dili sa transparency no kay marag obvious naman kaayo what people see on social media pero can you talk about ang na lang ang streams na lang sa inyo ang kita, okay, you don't have to like really dive into the details pero with LK Fam like pila naka-streams ang inyo ang nasudlan, like you have the affiliate, you have people outside the platform murag retainers ninyo every once a month siguro mag-provide mo og videos nila creative and the Facebook Meta monetization. So pila na tanan ka streams if wala pa ko I don't think that's everything. Ang more source of income bitaw. Actually, kami si Meta, go. Kani siya nga side February pa mi last year demonetized. Demonetized. So, it's more than demonetized me because there's something's wrong sa mo ang Now we just dili na mo siya masolusyonan until now. Di mi kabalo how to do it. Contact sa Meta. Yes. They cannot answer. Tama na ko sa murag second level yata nga isa ka ko So we're not getting anything from Facebook, Meta. from Meta. From Meta. Wala kasi nakabuluhan ni kamo lang or karon karon lang. Karon. You heard it here first. Yeah. Abi ninyo Kuan lang mi karon. So it's more on the brand deals na lang mi. Tapos affiliate. Yeah, we're not getting anything. So mingan mo nga for the views, wala kaming nakukuha pera from Meta. So kung mag-upload tag videos no nga murag walay branding, murag walay connected nga brand. So that's really coming from our heart lang nga mag-content. Creative video. So all others sana is natay sa brand deals, natay affiliate. Then karon po katong sa nag-story magud og dried mango. Yes. Among story started with dried mango. Yeah, so, okay, kanina lang segue na lang no. So ako nabawaan actually AI na ako ng story bay. Gi-search na kabalo si Gemini, Google Gemini ug si ChatGPT about sa inyong dried mango. Ano gina? The power of Grabe yung AI. mga digital footprint. So kato no, wait, kamo na lang storya. I think naingon naman ninyo na masyado maguton yung pagka-ingon good pero sulit kay M200 friend. 200 ba to? Nakalimit ko sa price sa dried mango sa 100 pesos. 100 ang kada kuan pack. So, Yes. kato nga dried mango, kuan siya bay murag ato lang yun November last nga week sa November yata of 2025. A close friend of ours, a client gapon namo, nag-contact siya, nangutana siya if kanang asa daw namo nakuha ang Dried dried mango. mango sa story namo 2013. So we found out nga siya de ay ilaha de tong dried mango gikan. So dito nag-offer dayon siya nga why not Sell it I'll again. give you all, I'll sell this to you kani. So mo to. Mo nito siya, idako siya, murag ni kuan siya ba. Sustainable siya. For di ba who would have thought nga the product nga nagpa-bind sa mo like 8 pila ka years ago na? Nakapa-click sa kong diskarte bay. O 2013 pa to is the same product nga makuha na mo karon like mapa-boost na mo karon pila ka years after. Kaya sa una ba kataw ka baligya lang siya because nasuldo na ko sana 7,000 with master's degree na siya sa teaching. So gamay ra gid private school pa man ko sa una. So gamay ra gid kay kita. So mo nang gapamaligi ako og dried mango sa That's una. when I saw the opportunity 13 years ago. Kani kay nag-offer so na chance. No, it's so true. Kanang sakto gid kayo kay especially karon. That's why live selling exists kay there's a sense of urgency when you go live. Then people get entertained kay wow, at the moment
oh, wow, kita ko siyang item, gigunit niya. And however, there's a sense of storytelling man good. And ganahan People po want ng to be mga entertained. yeah. And ganahan po ng tao, I think, like kung ako, ganahan pag ko magpalit if kanang kaila ko sa akong gipalitan because na ako yung mabalikan number one, and I just don't buy the product because of the product. I buy the product because I trust the seller. Yes, it's the trust thing. Relevance leads to consideration because it's LK dagan kay ko pwede palitan og dried mango dia. But our dried mango is different. You guys have to try our dried mango. Sales. Yes, different gid siya. Jen, bahala pag kuan Jen. Wa pa ka naka-try? Wala pag yun. Oh my gosh. Oh Jen, my bahala gosh. pag mag-sales bitaw mo, then I LK fa mo palit gid. Di ba? I tell you, people don't want to be sold, di ba? Marag Yes. alinga sa yes, mga tao yes. like, na po ni siya, Yes. baligyaan na po kuani, Yes. pero because you built the reputation already, ay pakila mga tao, ay pakuha ko 5 na. Mo na bina sila. Actually, mo na reason bitaw, Mikhail, nga, among mga videos, we don't want to make it sound selling. Sure. Dili mi ganahan na very blunt selling, although we are trying to introduce a product, a service, or a place, but we do not want to sound selling because the moment nga, maka-feel na ng mga tao nga, namaligyan na mo, scroll up na sila. So, morag, kano ni siya, morag, trade secret. Trade secret na naman ni siya, but we don't want to sound selling. We don't want to sound like we are paid to do this, to do that. Never sound We paid. want it to be personal. So muna gina-tailor na mo ang among contents into something nga murag dili siya sound paying ana. And that is the reason why karon medyo matawag ba siya nga art kapamili because kanang dili na magud mi ga kumbaga ga-advertise og dili gid mi personal user og dili gid mi ga tangkilik sa mga bagay-bagay. So amo siyang kung naay magpa-example, magpa-help sila advertise, amo sa yung gina-scrutinize kung bagay ba siya sa amo Right, mo fit ba sa kuan? sa branding, Mo align ba sa kuan? or magamit pa gid namo ni siya because lisod mawala pa ang credibility kung ambak-ambak na lang imo ang i-endorse kumbaga. Yeah, so nice no. Medyo nasabi na mo aning part no, the selling part which is makes perfect sense sa evolution sa usa ka content creator. Kailangan gid mo mamaligya kay asa taga-post like I just learned this now nga demonetize din mo last year. Oh, no? yeah. For a lot of creators big blow kay na kay huy mo na ni atong main source of income gyud kog trabaho para lang ani Demonetize me. Abi nila And I stopped working na by bisan ba og na demonetize na mi. Grabe nga courage niya, no? kay kabalo naman mo nga marag fully booked ram siguro mo. Di man sad, pero courage yun siya. Kay 3 months sorry wa mi Ako, I don't want Brand Good to be working all his life, Good. Di ko gusto nga mag-work siya. And 60 years old, pa lugar siya muna akong trabaho. Wan pa man may maglaag. Kana lugar, kay tinood lang ba, nakatry ko nag-travel mi nga namin nakasabay nga kanang old age na kay sila, nangatulog na lang yun sila sa entire travel. So, nang kumikar, Brand, dili, pwede nga, ayaw pa ta mag-travel og tigulang nakaayot ta. One turning point nga nakaingon ko nga this is it mundang nagid ko is ingon na ang papa na ko na ingon nga my son kanang inyong laag ni Jen karon that was our dream sa imong mama sa una karon kay nanami human ako nag-retire na ko retire na po di mama pero we don't have that energy. Yes. So karon namoy time namoy energy namoy resources sige na kanang do it go Nakakaon raman sad mig okra lang, tuyo, itlog. Oo. So dili kailangan lavish gid kaayo. Nagipasa sa ato bay. Wow, thank you so much. Mo ni ang usa ka sponsor nato no, Scenes and Music Press, responsible sa ato ang lighting karon ni hayag ang mong mga dagway except ni Jen kay hayag na nadaan na. Ako dagway na dai si Bren kay skincare mangyapon ni. Atong light salamat Scenes and Music Press. Wow, solid. Nice. Oh, there you go. This one. Thank you, Sam. Okay, so I bit curious no, inyong dive yun sa kuan cause like kato nagka-curious mo kuan gud kanang ang the evolution of a content creator nga mahimo na siya og parang selling machine ba kay
Total na naman pud mo gid diha ng mga tao kay gusto gid sila dagan pa sila makuha sa mo. Unsa ginagamit sa imong naong, unsa ginagamit nimo na sunscreen, unsa ginagamit nimo pampaniwang, unsa ginagamit nimo para di ka makraman pag mag-race kay Right. I think murag kanang sa makakita nila sa video ba. So sige pa sila gaso why not? Sige, share na po. Pero I think wala po na nagiplano nato kay nga moabot ta sa affiliate. Murag nagsakay lang kita kung asa ta dalon sa panahon, Right. asa ta mas maka-benefit ani. Kapoy kayo magsigi og choreograph sa imong timeline. Mas stress ka. Ba? Mag-go with the flow na nagit kang asa. Natingala na lang gani ko nga pagmata na ko nag-affiliate na din siya. Napakita na Really? napakita na siya sa iyang income nga mo. Nanihalin. Mo na income 1 week. Go go Ba? ana ba? So ma-amaze na lang yung ganun. Especially ang public trust ninyo ba, ang reputation, dagan kay tao gaabang sa inyo. Like, But I think that's why dagan pud kay tao na gusto gid mo dive anang pag-affiliate no kay laliman ka wala ang product sa imong kamot pero mukita na ka. Pero ako na ang products akong kamot. Syempre. Pero no need for capital. Di ba? Amo lang na no need capital no. Okay, more mo siya magbabot nga drop shipping. You just need to introduce to the product. So tinan mo sa mga benefits and then katulad ding seller ang magpa-ship. Pero mo picsan mo mga products nga Yes. mo align gid sa Yes. LK fam. Yes. The running products. Running, mga Skincare. camping, skincare. Mga kitchenware, house pambalay. Soon. Siya man gid ang kapangusina sa amo Yeah, speaking of the kusina no, grabe ka beauty ang kusina bay. Uy, lag ta po. LK fam coded kayo. Siya man gid ang kapangusina. Congrats on the house. Thank you. Katas ng vlogging. Yes. Congrats. I would say 100% katas ng vlogging. Really? Yes. Congrats. kami nga gatan no. Atong balay ani. But it inspiring. Pero dili na Inspiring. siya dali. 5 years po naman na siya gitigom. Right. Because kabalo ko sa content creation, it's not always rainbows and butterflies. So, what kabalo until when tatanawon sa mga tao, until when pagid pa True. to content creation. Pugagid guys. Kami, special karon nagundang Sir Ben, amag yung paningkamutan nga napod bay mapundar out from kita namo sa vlog. So bahalag hinay, it took us more than 2 years to build the house. To renovate. Oh. Ba? Balay mo na sa papa. Mo ba di katong sa ipunan yapon or lahi na? Katong kanang balay na makaron balay na siyang papa sa ubos. Kami din nagdevelop sa taas. But still, no? Did it kanang napod mo naka-collaborate pod nga mga businesses ato nga brands? Yes. Also yes. help Along the the way. process, di ba? Along the process kung kinsa po to Smart. na-align pod sa ilahang business dito, murag. Pero na kay mo no, nasabi na kay mo no, na murag ka nang Na-timing. pa-relax sa kay tanawon pa murag ang mga tao gatano wow, napalit to nila or which is I think you still bought it with your currency and your time. No. There's no such thing as free in this world. Yes. Oras ba kuan man na siya, currency biya ng oras. Ang oras ba kay very expensive ang oras. That's why I truly appreciate nga ni yes mo ani. Ay, to, no? What do you still say yes sa mga igani? Like, I would consider myself a small-time content creator. Babi. I mean, Uy, my God, I am him. That's so I am him na nag-chat sa ko abay last week. So, sure, oy. ngita Who tag are we bakante to kay say no? malarga na pud. Nag-anagi ko, pilay bayad ninyo kung podcast. Like, who are we to say no? Oy, si Chito sa Muntina mo, bayad biya og 150,000, no? Na may pizza. Lagi. Tumbak sa shoutout sa The Box. The Box. Yes. Salamat. But still, no? Di basta si kon bay. Namang people nga murag kanang soft Gaan ka. sa loob. Soft ka nga kunay anytime mo ingon sila kay butangan tag oras bay ikaw isa ka ana. Thank you. Yes. No, sa tinod lang wala may kabaloon sa standing na ako sa mga tao ba sa tinod lang kung maayo ko interaction ng nga tao wala sa ko kabalo if makainundom pa ba sila sa ako like busy man kita tanan good. Dito lang ko gasing ko ginanabay like okay, murag kung let's see na lang if dalon patas sa tadhana balik. Ana to. Pero buyag so dili wala pa ninyo ni gi-block or ginamoy gi-balibara na ni. Namigi ko lang, namigi move nga time Wow, after thank this. you. Mato me. Ba? Then imagine nimo wala beta mo bayari karon. Ana no? No, still na I truly appreciate it kay Pero ako ganahan ko mag-podcast good. really mo gani naagay mo yung setup. Managimo gani murang kamulo pa mo gud mi pod og plaster sa podcasting. So pag invite nimo ko You guys are it's a gonna good kill venue. it.
that. good venue ni bay pag invite nimo nga sige para makahawid. Actually wala pa ko naghawid ani sukad, wala pa na ako kahawid. Sumuni siya. Si Janet an ihaning gusto tanan. Sa diba ka-follow ra ba ako sa iya. So karon pag invite nimo kay good venue ni para makatuon ko or Nakatuon ka ka. masulod ko sa podcasting dili ba? Oh, see, kabalo man lagi ka mag-storya man lagi ka. Pag ako mag-invite og podcast kay dili ka mo storya. May snack. Ay sa shy mo himo sa snack. Wala diha. Sige, mag-botag snack. Doon sa kuan you're gonna dali ra ka na person. Medyo just authentic no kay mo sa something a video nga medyo authentic na mudaan pero slidean pa ninyo og a bit of curation no storytelling gamay podcast dali ra kay na para sa inyo. May kisang storya ba? I just feel mga words ba? I just feel. Amot lagi no asa gi ka na liwat sumama bay. May mangilad ba. But anyway, no I truly appreciate the time. I do have some certain things though medyo kind of sensitive to talk about. That's why himusla na po na ako nga naamo diri no I think you have some things to say. When you said earlier you want to work with brands nga mo align sa inyo and when services po gusto niyo i-feed sa mga tao nga kabalo mo nga dili madaot inyong pangalan. Why has the link not fit sa inyong personality or sa inyong branding sa LK Fam? The link ka ng mga gambling ko. Yeah, online gambling. And firm kay inyong stand, ano? Yeah, because I don't want to be an instrument nga ma-influence sa mga tao to use their hard-earned money for gambling. There's a better way to spend your money. Right. Lisod, para sa kwa, lisod kaayo pag sugdaran na siya kaisa, makaduan, makatuluhan, and then ma-addict ang tao, and then you are dili man siya directly but you are an instrument nga niabot siya nga mapadulong siya diha. So it's dili siya kaya sa among konsensya murag may mangyabo og kaldero inana. Right. Di magin ako kaya gali nga mandaot og example sa tinuod lang dili tanan na mga restaurants or kung ano among nakanan is ganahan me. Right. But we always say the right words. Kay, number one, ang taste is subjective, but subjective so na yung mga time nga, dili siya for me, pero we do not say good bluntly na walay lami because Right. dili mi ganahan mangyabo og kaldero. The audience, we talk to the owner. Right. Dili man po So, dili once you kumusultig taste lami. it mo, sura mo sa... Sir, Sir, murag- ako may gastorya Kuan man, nga, sir. There's something wrong with this. Wala may taste. kabuloon sa iingon, ana lugar. Dili pag kumusulti og lami sa camera because bakak nasad na siya. But dili pag kumusulti nga, walay lami ay magbalik diri, not worth it because remember, mangyabo kag kaldero, you are no longer giving a chance to the establishment na i-correct ilang pagkaon. Right. They're paying for employees. Kanang mga employees na anay pamilya. True. And nya imo lugar ignon na, dili worth it diri ay na magbalik diri ay magkaon diri. Imo lugar inanaon lugar So mangyabo never kag mo kaldero. once nakahatag of like something a negative review out of bisa pag di mo bayad. Ano? Dili siya negative review but Pero, dili siya positive review. Right. Therefore, kung nailima kasudan Honest review lang siya. nailima kasudan, way lami ang isa. Focus on the 4. Yeah. Right. the So fifth. focus on the positive lang. Oh, Yes. Right. focus sa medyo Kung acceptable naay- sa lasa. Kung naitulo ka sudan, isa ray lami, I will talk about the lami nga kani. Kung mo diri, I recommend this one. So wala screen time tong kuan. Taway lami. Ay to pakita. Kay kuan manggod luoy, maluoy Right. ko. Napay chance na ma So biging negosyo ba? Pero lisod siya kung kuan pod kanang food bitaw nga dili sa ato. Kanang Right. like Mediterranean food nga dili ato. So mag-review ka ana nga dili ka well versed. So, dapat na po kay context ng kabalo ko sa lasa ani ano no. Like a comparison like kung kani nga pagkaon na diri pa ato nimo sa Vietnam muna ilahang food ano ba kaya ma-compare nimo pod. So mo na siya nga dili pud ko mo positive review, pero dili pud ko mo negative review. Maluoy ko. Right. Which kay ang I just feel like with the amount of influence you have over the komento kaning Di ko gusto na Facebook kuan bitaw. pod mabungkag pod ilahang Yeah, panginabuhian. because you have merg na sa inyo ang beat. Hawak mo ang beat ba kung kuan mo to kung like in the instant you can like make or break Mailhani the mo, business bitaw. mailhani mo na lamian gid ko sa pagkaon kay crispy jud nga jud lami, crispy gyud ang pagkain og lami. So there you have it, businesses, paignan ninyo crispy si Jen ug si Belen. Lami ha? jud inana.
Yeah, it's hard kay murag labaw na bitaw. Initially kato pagsugod mo, murag I think you can still be like very honest and maghatag og whatever you wanna say, pero naana mo ning point bitaw nga murag naano mo maka-influence gid mo tao nga moadto or dili bitaw. So challenging, tough po na nga task, no? Kaya I don't think people realize that nga magbalikan ba, pwede ba mo balikan po, if dili mo balikan sa mga Mo na tao, risk, actually. pwede mo kanang marag na ay maingon sa inyo ang mga businesses that saan man lang ninamo mo hire na pod mi og kuan, marag ka nang sa industry po, sa creators po nga ala ayo ingon og negative kay like, unsa na lang mi wala ni mo hire na mo ani if igana nila pa You na just sa have to find the right words to say. You can Diba? say nga, not for me, bago ni sa akong panlasa, or Right. dili haom sa akong panlasa, pero ayo lang pod siguro ng wala lami og dili worth it imong kwarta diri, kakalas-kalas sa kwarta, grabe na kay na siya ka mga Right. foul na kaayo. Did you guys amo nakatuon ana Yeah. kanang the art of kanang what to say in the videos like training or kutob lang na siya. Murag You need the heart. 18 years You in the need to be kind to 18 people. years in the classroom, you know, you tend to choose your words kay di ba ka pwede bingog bugok ka. Oh, so you need to say other ka sa students nimo. Yeah, I think so. Saying positive words really Basic affects you. human decency. Basic human decency ra gyud nga dili nimo pasakitan ng kuan. Right. Choose the right words. If dili right word, if bad na mga words imong nasono na, do not let it. Or don't say at all. No. Muna kung namoy PR team bitaw ang best suggestions PR team ayaw magtingog. Amo biya gina no? Yes. Mo bitaw na katong recent nga katong van issue. Katong, Thank you Jen. Yeah, ikaw gay nag-open anim. I was kind of like mukuan mo. I mean ang entryway na ko ani like kasing dislagan ang story about ani bay pero yeah, I would like to talk about that kasi ang running community nato they want to hold like the integrity of the race. Yes. Marespetaran po nimo kay dili lali mo dagan ba na people train hard for that and then kabulos lang marag dili mo mabayad diri din marag Yes. ano to marag garbo na lang nila ba nga like we train hard for this and then marag lingaw na lang ginin namo at least kani ayaw ni ikwaas ako amo. So I on the other hand saw that of course I have your back ana ginasa kay marag I'm also in this space no marag nabi po ko diri din. I feel like people don't have the context, they want to build you up, mapakpakan kanila and then gusto pud sila nga sila ra poy mo tear you down. So if people can build you up, they want to tear you down kung gusto ho nila. However, I don't know unsay POV sa mga tao. One comment made a huge snowball. Blow up gid siya. But I would like to really hear it from you guys. Unsa day nahitabo ato? This is actually the very first time na magstorya mi ani. This is actually the very first time na magstorya mi ani in front of the camera. Sa tinuod lang ni sakay jud ko. Charot lang. Bitaw. Sa tinuod lang, number one, wala mi van. Wala mi van na gidala sa Kamigin. And ikaduha, it's impossible na makasakay ka og van sa kuan na side because among coach na adidto, among mga teammates na adidto, daghan ga bantay, daghan ka ila sa kuan adidto because kato siya ang Kamigin is hometown sa kuan papa, daghan kay nakaila sa kuan. Lisod magliok-liok, lisod mag-cheat because a lot of eyes are watching. Ang katong van issue, nag-blow up lang to siya because naman ko yung nag-post about sa Kamigin nga nado sila yung nakita nga nanakay og van. And then one person shared, ay katong original na post, naman ko siya gibutang nga clue. Vlogger nga taga Cagayan de Oro. I'm not sure kung ako lang ang vlogger na taga Cagayan de Oro, but there's one person nga nag-share adto nga tanan niya mga clues kumbaga is leading to LK Fam. Murag directed to LK Fam ba nga nag-podium and then akong gi-check sa may taga Cagayan diri nga ga-vlog na nag-podium murag ako raman so murag ang direction sa iyang mga clue is towards me. So ma-evident kaayo na ako ang gituan sa mga tao nga ni sakay og van because pag post na mo sa awarding instead of congratulations ilang ikuan ilang mo to kay Brum, brum brum road trip ana bitaw
Dito pa lang daan. No, sa comments. Broom road trip kanang saan ka punta to the moon mga ano bitaw. So, since kabalo mo sa tinuod, ako pag yun, first na wala, dili man ko runner, kita lang ko sa event. Kabalo mo sa tinuod, so among gimo, just let them be, let them pasagdi lang sila, salty lang sila di asan sila lang gusto because we have a video to show. Pero wala mi nagsaba nga kuan. Kamo lagi pong edit, sige pa na yun lang mo da sa inyo ang gipagbati. Nya sige sila request og kuan strawberry reveal. Last ligid nato na naala. We were laughing there. We were just smiling, we're laughing nami sa island dito. Like matud pa sa mong coach nga kalma lang ta kay kabalo man sa tinuod. And ako nga coach ninyo, kabalo jud ko sa inyong kapasidad. Ako pa lugar mo sa kayong van nga relay ra ko adto. Ako pa maulom sa mga nakakulop. Common last year po twice na good si Jen. So last year champion gapon sila of the same category. So relay gapon. This year ay tong kuan same gapon. So mag-cheat lugar ka. Lisod kay i-cheat dito. Daghan kay kailas ako kay ginsiliban. Akong papa both lola lolo taga Kamigin. So daghan nga kaila sa not that pwede ka mag-cheat gid no. Option gid ang mag-cheat. Pero dili man pwede. It's not an option. Naman tagi gihawiran. I mean, impossible siya buhaton kay Ice. But not that it's an option, but I know nga sa mga nakaila. Mo pantay isa pod sa kuan nga learning experience pod nga sa imong day-to-day life. It's also important nga mag-establish kag integrity, credibility, kindness because naay mga panahon nga ma-put into test ka, those are the same people nga magtanggol sa imuha. Those are the same people nga mag-defense mo. What if sa akong day-to-day life kuan ko kanang kanabitang murag tagulilong kay ko so pagabot sa sitwasyon nga inana nga sitwasyon lisod katuhan kato mga tao nga akong gipang binuangan dito dili ko nila ma-defend no kay sa akong day-to-day life po man ko'y klaro. So I think murag mo po na akong na reflect ba nga important gid siya na in your everyday life show integrity, credibility kay para people will defend you in times of mga inani nga challenges. There you go. Straight from them. So akong POV gid ato is people will always talk. No matter. Ang mga talk pagit kay mga wala didto. Gani. Bored sir kay sila ba kana or gahulat to daming time ba gahulat to kana bitong ano kani lagi dagan unhappy nga tao ba so kung matimingan nga unhappy sila ni nga time and then malabyan nila silang feed nga ikaw ilang nakitaan na timingan nila ikaw gid ang kuan bisa gud ka nang kaila nimo or dili mo killer ka ng tao bitaw nga siguro tigidaga man good pod maka tinod lang gid ha taga Cagayan man gid mo dili ko ma-surprise nga dagan ma-insecure ug dagan sad ka nang ma-trigger ilang mga insecurities ba kay let's say for example teachers good mo then ni break out mo sa kanang mundane life of like an 8 to 5 Dayon, wow, you're sa tanawang POV sa mga tao by they don't know how hard you work, di ba? Behind the scenes. Then they only see what we want them to. Di ba? Was lang kita aming singot hago kayo na ang kuan lang iba ang mental nga capacity nga required bitaw mo dagan then mo shoot na pod, mo dagan, mo shoot na pod. They just want to see you like kana bitong mahagbong because siguro successful katanawon sila. Yeah. I'm no stranger to that. Never namin kailangan gid siya ikuan kay kana bitong you go deep down inside yourself and kailangan gid mo aminon nga wala man mas maayo man gid sila. I think that's where maturity comes in. Nga dawaton na lang gid nimo na naging mga tao na not your people. True. Not your people won't be happy sa imong success. Pero dapat dili ka matandog. Right. Dapat dili ka matandog. You know what? I kuha na ako, gaya na nila, maluoy magi ko. Kaya hopefully nga makakita na sa silang big break bitaw. Like, focus na lang ka sa imong people. Right. Ano lang yun. I mean, kato lang pag when you weather that storm, kamo dua as a couple, like, what were you guys telling each other? Unsa gina katong sa van issue, what are we telling with each other? I know the truth. Right. So kanang
social media man eh. So it's just it's part of the kuan po. It's part of the show. Di ba? Actually, mas ni... O, di ba? Mas taas ang engagement na noon adto. It's still publicity at the end, no? Although we're not monetized adto, pero Still. Oh. No, for like pila to ka 1 week or 3 days nag-headlines mo. Then, you know nga, ang kato mga day ones and solid, yun yung mga sports na mo, kabulog yun mo nga, they were there for, ay, tuwa na nila mo, na, bigyan na sila, kami mo bakapan kita mo. And ako sad, makaingon sad ko nga, katong sa van issue, nga, gi-question nila nga mo ang pagka-champion kay, nakaingon pod ko nga, okay, naay reason nga nung dapat pa ko mag-train, naay reason nga nung dapat mag-push pa ko, padayon ko sa training because I will prove to you guys nga dili na siya ang last time na mag-champion. May ako rin na ni Kate, si Kate akong partner. Right. Nga, Kate, let's make sure ha, nga dili ni siya ang last time na ma-podium ta kay atong improve yun nga worth it ta atong pagka-champion nato. Wata ni sakay. Papila na mo ka years nga nag-champion din? Ako sa Kamigin, 2 consecutive years pero different partners. I don't think you need to prove anything, Jen. Pero kahit siya ako, pero nakakuan ko ba nga like, mag-training pag yun ko, I'll prove to you guys. But still, siguro for yourselves here para sa 64 o 100 km, no? Oh my God, dili pa ako nakakaya mag-64. Basig masakay na jud ko ana. Times out. So, Jen, ako itong pagdagan na to ba, na halimaw kay kabay. So, like, daan, 1 year ago, daan naging paspas. Daan naging siya paspas mo dagan, I don't know. She hates running gid sa training pa lang. Paspas kasi mo dagan do. Dili siya ganang nagdagan, iyang giatubang, iyang gitrain. So and how much is the training with I shout out na plug kay Team Kirk, no? Unsay na-unlock niya sa imo ang pagdagan or unsay natabang niya sa inyo? Well, he made me love running. So, kani siya. Talagsa na ko mag-appreciate kay Coach Kirk kaya yun kay me sige mig sinipatay short lang, but si Coach Kirk yun siya gid nag-start ko running zero gid knowledge sa running wa ko kabaloon sa mga stride, cadence, mga pace, running formula zero. So si Coach Kirk yun ang nagpa-fall walay rilo-rilo. Nag-start ko running walay rilo, walay sapatos, wala ko kabalo tanan. Ipuguso siya pwede rilo, I don't see na may rilo. Ano magrilo-rilo man magdagan ng data pero si Coach Kirk Gyud, siya gid ang nagpa-fall in love sa ako sa running. I'm in love with running now. Right. Bakit di ba lalim ba yun? Dagan ba yun? Pero I think once you get the hang of it, mara siya pangitaon na din sa lawas bitaw. So is Bren. Bren, di ba Bren, didn't you have a major surgery a couple of years ago? Gallbladder. No? Tanggal ang gallbladder. Ito na po dayon nga. Sugod na pag-amay o dagan. Lifestyle change. Then, sada po sa running, magulbay kay Murag, it's the only time nga you are awake, you are active, and you will be talking to yourself. Murag, it's your own time kung mag-run ka. Or siya ka na meditation. That's your personal time. I consider that's my personal time. Wala manghilabot sa ako, kamulok ng dagan. Dialogue with yourself. Yes, dialogue with yourself. Ang sa running pod kay, ang naka-nice pod sa running kay, it's the kind of sport nga, you cannot cheat with yourself. No, dili gid. Makita gid kung unsa imong gitrainingan, makita gid kung unsa nga work imong giput into it, makita gid sa imong dagan. So you cannot cheat. Kung magtikas ka imong gyud kagalingon imong limbong. Right. That is just so true. Namatay marag mandagane diri kani si kano bago pa na sugod-sugod og dagan no. Well, it's nice because again you have this big audience, and then when they see you running, right? It's part of that. Naman tayo you have your contemporaries sa Cebu, naman to si Jade, kamo po dire sa Cagayan. I'm pretty sure dili lang kay kamo ang dagan po nga mga anang runners nga turned content creators na kay. Which is nice, no? Which is nice. Marag, in a way, if dili man lang mo podium, at least mo pakpak sa mo imong audience. Self-fulfillment. Actually, self-fulfillment gid siya. Nga ang sa running man good, it's always me against me. It's you versus you gid. Wala kay kontralain. It's true. Yourself one day ago and yourself now. So, ani na siya ha. Thank you for clearing that out, no. I think people needed to hear that straight from you guys. Your guys are no strangers sa karon sa mga controversy o kanang mga feedback sa mga tao. What's probably kanang pinaka-common nga good thing na lang nga
you've heard people said to you in person ba na or through comments or direct message? Sa mga videos, tsada kay paminawon kay meaning nakuha na mo ang gusto na mo, nakuha na mo ang gusto na mo i-deliver sa audience when they say manggod nga kanang kung mananaw bitaw mi sa imong videos kay mura sad mig naana pod diha, mura pod mig naglaag, mura pod Virtual naana pod experience. naka virtual experience. So para sa mo that's a very good thing because mupod na among gusto nga ma-feel or gusto na mo nga makuha sa audience. Sa ako po na side, karon nga nag-into fitness gid mi and sige mig vlog about running. Ganahan ko makadungog po sa mga tao mingon sila nga Miss Jen kanang nag-start ba mig running kay na-inspire mi sa imuhang because kabalo mo I'm actually not comfortable being called an influencer kay di man gud ko kabalo kung naba ko'y ma-influence or wala and di pud na siya mao akong goal nga i-influence or to become an influencer. Mas comfortable gay ko sa word na kanang content creator kay murag mas unsa tawagan ni mas general siya, mas dili siya conceited paminawon ang content creator. Pero if there's one thing that I would love to influence people, especially loved ones na ako, family members, friends, it's really about fitness. So ganahan ko makadungog nga moingon sila nga nag-start na ba ako sa akong fitness kay na-inspire ko sa imong mga vlogs, Miss Jen. So at least na ay napadungnan nga maayo ang mga gipabuhat na vlogs. Ako na-inspire kung taga makakita bitaw ko sa inyo ang murag na po yung podium. Ako maka-remind ko ba nga that kailangan nagi ko mabalik og dagan bay. Medyo nabe tay pagka competitive pod. Ako kay gadagan bay ko dugan o gadagan bay itong bata pa siguro ko. Mag-enroll na ka kay Coach Kirk. Mula na akong challenge is kanang wala jud ko'y formal training. Ngayon na magsabay-sabay ako run club. Marag dili siguro kung gigusto na ako dugay rigid siguro so na kailangan ako siya ibalik sa ipangutanan ko galingon ba kay marag akong running journey kay in and out ra gyapon ba. Kay 3 weeks ago nagdagan mo or 2 weeks na mo karon wala dagan-dagan. Mayana bitaw kay kung wala di ko nailan nga runner ba nga ba pag unsa na nahitabo silang kinabuhi mo skip sila murag dili ba murag mandat non-negotiable ang 5 a.m. run. Yes. No? Sa mga pag magbakasyon mi, Palawan, may Dinagat Dapat Island, makadagan. even dalagin may sapatos because yes. Yes. Kay di kita ang only itinerary nila gagayan today, no. However, we won't take them too long, no. So, I got a couple of questions na lang para sa inyo na bilin. Selfish lang niya. Buti ko apilon pa ba ko ni sa podcast. So if ako si I am him, what does that represent to you that LK fam doesn't? Para sa kuha kay siya gid ang face of kanabitong sa sokoni may gid ta kanailan sa sokoni gid kabalo ka kani ako na lang segue nagsokoni ko because of you. Really? Awan ang suot lagi. Competition shoes na ko. 2 shoes na nako ang sokoni. Naka-place ka do? Podiums tanan. Wait sa endorphin speed? Endorphin Pro? Endorphin. Guys, Yes. Duha na ako sa Sokoni because sabi ko nga ako Really? And I would say ang Sokoni is a very underrated brand. It's my Really? favorite now. Really? Seriously though. You! It's my favorite now. Time sa are you under any NDA na kay brand deal sa Shoes? sapatos? No. Wala. No, I love Nike. For the longest time, Nike jud ko. Right. Kaya wala pa mo ako nakagamit og Sokoni, but the time na nakagamit og Sokoni ko, wala kanibay. Kanibay! Yan doon kayo Lagi ba? Pro niya. Same ra nga model. Yes. Different colorways lang. Right. Yes. Pinaka-recent pa yun. Wow. Mhm. Interesting. Yes. Wow, ay wala lang. Ba? Go, Bren. Unsay mga kuan kanang madunggan nimo I am him, what does that represent So, nga kani yapon. you think ang LK fam doesn't? Kuan. Attraction nimo sa kuan bay sa attraction sa youth. Youth? Oh, kaya I've seen you sa Mogs. I've
heard your name many times sa Mogs. When you Oh, grabe mag-outfit, kasi mapatanon, when you bay. say outfit check or fit check sila, ay, sila dito ba, mag-Mogs. Kuan, para sa Oo. kuan gyud si I am him kay kuan gyud siya kanang sa mga kabataan gyud Voice of siya. the young. Voice of the young. The youth. Voice of the youth. Voice of Barat? No, okay, interesting mo kay sa ako syempre insular mo kay ko, so ako arang bubble akong madunggan ba, galingon lang, so murag wala po kabulon sa pananaw sa ubang tao, especially creators nga I look up to, respect. Kuan po, when pag madunggan mo ang word na I am him, ato masosay ta magina to na kang Mikhail. Kugon. Gawa sa kugon exclusive kay siya bay. Sa Imong community exclusive kayo. Really? Murag you have your own language, you have your own outfit. mga slang. Murag kailangan pa ka manuktok. Hello, I am him na community. Pwede makasulod. Unsay requirement? Really? So time sa so kuan kimi kuan kanang dili Exclusive. welcome mo ang mundo. Dili mo sa welcome but solid kayo ay I think sa imong gi-build nga kuan bitaw nga branding, murag you got your own tribe. Really? na kayo own disciples na untouchable. Na untouchable. Shout out kay Daniel Guapo, Daniel Rosca, o kay Ezekiel, o kay si Rafael, o Daniel, And- Dave Daniel. Though mga young, but they definitely know what they want. Yeah, muna kabiliban ako sa mga batan nun bay. More mo na yung mga kuan. Murag exclusive lagi siya, but in a nice way kay exclusive siya but to the point nga they know exactly who they are. That's why exclusive siya. Thank you. Yes. Wala ko kabaloan na actually. Personal lang busy biya tanan, wala na po ko time mga samok-samok lugar ko mga tao. Unsay pananaw sa ako. Sa para ako lang gi-capture ni nga I have moment before ba? ko nagundang no kay almost at the end of the school year mo ko Right. nagundang. I have 3 students nga kuan kayo sila kanang in sa klase bitaw, they Right. don't talk, layo ra kay sila. But when we go out sa classroom bitaw, magsura sila, murag grabe ka sila ka-open sa inyong community. Right. Pero sa classroom dili sila ba yun? Actually, kuan ra big ko kanang sa tinod lang gyud. Surface ra ko sa aning ilahang mundo. they get to kuan na sila venue ba para maka-express sila silang selves. Or Yeah. ikaw ang ilahang konsensya. Mo ba? Oo. More ikaw ang kanang bitong kasunod-sunod sa ilahang shadow nila nga konsensya. Really? That's so interesting. Karbo ka na ba? Pero wala pa ko wala ko expectation ba nga hope ma-achieve? Nakagi-create gid nga tribe gid ba? Murag Really? kani siya nga sa attire pa lang, sa attire, Sa outfit na lang. kanang mindset kanang mo. Oh, Unsa nga mindset? barat mindset ba? Sir, dito mamarata sir ta. Okay, I need your honest opinion, Ania. I think because of that, I feel like most brands don't want to work with me because kanang binarat. Pero na magigyapoy manuktok ba? Identity mangyapon na nimo. Yeah. I feel like importante kisa kay I mean, this is not a knock on anyone kay kanya-kanya matag-hustle, no? I mean, if certain folks would recommend you to like come here, spend some time here, or spend your money here, ano ito? Yeah. I would like to go ako ang counterculture ana. So like kamo like di po na to hawak permi ang kwarta, ang panahon, tagna. Bantanan yung ginikanan, kung imong kwarta basing magamit na ninyo pang pa-hospital If kaya nila. magtipid. If Oo. kaya magtipid. Yeah, I've been kind of experience ko naman gud na. So, na-experience na ako ang high o ang low, then katong low ko naka-anajig ko, I wish I had money. Pag grabe na sa ng 100, di mo pang hangyoon, uy. Pero that's because you need to be ako pananaw is I think you need to hyperbolize. More ka nang i-exage ni mo. So, pila hangyoon mo sa 100? Piso. Piso man ang 100. Pila hangyoon mo sapatos 100, hangyoon mo pila. Scripted naman ay. Without gis. Dugay ko naka gets by sa imong nganong gamarat man ni tapos ang sapatos nganon dili man niya size nganong ga kuan siya. Ay pa ko nakabalo nga you resell. Oh, baligyan ako. Oh, mo nag-resell siya. That's why ginagawa niya ang lowest price because iyang gi-resell. Pero knowing ba nga gataas na man gud siya. Gataas na ang iyang branding mataas na, so lisod na kayo nga ibarat na known naman gud siya. So lisod na kayo nga ipabarat pag niya because they know nga you're a seller. Kabulo mga tao nga nakay kwarta.
Wala ko'y kwarta eh. Kaya na siya sa pagstorya siguro na Arcon. But anyway, not the money that we would like to have, wish we have. Pero wala pa tadiya. Wala kita diya. Layo pa kita diya. Pero ganahan ko sa pagbarat yun kay, I think it's a very essential skill, especially sa panahon yun nga gipit by. Pero medyo out of scarcity siya tanawon, no? Dili siya a place of abundance. Oh, dili siya. Tanawon lang ba? I still feel like you can still deserve ko to moment, but at the same time nga marag basa pod manid mo sa panahon like kani naggira ni taas ang gas, the what if bagura ka ni loan si mong motor kana mga nga panahon ba like sa may mo kuani mo like for example ubay-ubay ra gid imong kita igo ra gid ka makamake your ends meet na then ni kuha ka og motor dayon mo ni nahitabo ni gira din na taas ang gas dayon kailangan pa nimo i-meet ang monthly ana then napakay uban bills importante kay ba like I just can't stress it enough. Magkaroon ako sa iba ma-differentiate mo guna ko nga then line mo nga content creator sa right. I don't know if appeal na siya pwede na siya ma-appeal line na content creator sa Cagayan so na murag grupo sa mga blunt kayo nga murag real talk ray kayo so mo mga grupo ni siya ni David Lanyas so kailangan ni David Lanyas napoy grupo pud sa kanang mga event nga content creators napoy mga grupo sa mga vlogs gyud tapos ikaw gid ba lahi ingi mo pud kay namo guskugon ba nasa napo kay on gid ba na kay Yeah. American nga mga vloggers kana pa daw nasa sa mga street side na vloggers Right. kana sa IG. Oh, ikaw lang. Dagan na ba eh? Dagan na ba ya? Kinsa? Ikaw ra mo na ilhan. Okay, feel ako lang siguro itong una ninyo nakita. Ah. Pero dagan na actually. Siguro mugi na siya. Yeah. Meaning idol kanila. Not sure sir. I don't claim One and anything. only him. Yes. I wish. I am him. Salamat to guys, pasensya na take advantage na to na ako magpabuka gatay nga naasla diri. But I just want to take your POV ng kuan magud sa kung what it gives me a gauge or kanang asa where I'm at. Regard kay kamo dugay man mo sa laro. And we're contemporary sa baka so kabalo na mo sa lakaw. By when I first met you 2022 sa Halabitaw 100k follows mo ato dayon kuan kay ko ato by like wow impressed ko sa inyo kay bisa pagigadto na mo butan gigay mo like I mean very respectful di ba professional hantod karon so you're almost halfway going to 1 million follows so let me ask you this. What's the road going to 1 million followers look like? It's going to be a long and winding road. Pero Pag mention pa lang ganin niya kung 500,000 sa pag-check wala we don't keep track karon sa kuan bay sa following. Yes. It's more on kuan ang tingali like sa money. views. Kwarta I na. think so Assets, sa building views assets. medyo sa likes dito may mas pero pag abot pa to sa wala ka na mo gi-prioritize sa padaghan sa Actually, maabot ra mo kani gud na. pod para sa mga gusto mag-start og content creation. Actually, ang followers should be the least of your priority kay there's no money in the number of followers. Naagid mas sa visible lang mas longer po ng reach mas confident kay karon man gud sa ako pag-ingon lagi sa Meta dili na required na kailangan ka mag-follow para magbalik-balik iyang video. You only need to watch one just video. need one mobalik Oo, na rin mobalik sa na imo din yan. siya. Samot na bitag maabtan kag 5 seconds ana ang video. The next video na upload mo adto na That sa means imo the more you upload dili na kailangan quality videos mas quality so dili kayo dapat die hard gid nga dapat ask itong followers na wala na dili na karon inana ka kanang kailangan gid kay nga taas kag followers. The list of our priority na gid na siya ang number of followers. Quality contents gid dapat ang mas i-focus. 100%. And quality magid always ang lag Cagayan bay. Pero paspas na kayong lihok no. Ako ga edit bi ako content and Duha man gid mig edit. dili siya lalim bay. Oh, duha mig edit sa koy ninod ako. Pero kanang ang reflex ninyo sa pag-edit mga CapCut or unsay Adobe man ninyo InShot and CapCut man ko. Oh, din cellphone ug laptop kanang mga ana bitaw. I don't think
people realize nga kanang dili gahimo content. I don't think they realize nga usahay bahala pag unsa na mo kadugay ana, di ba? Usahay mag Krami, ma-mess up gyapon. Mess up gyapon. It's a very underrated skill hantud karon ng editing, although daghan na kabalo mo edit. Pero to edit at a pace and a scale ba nga like a LK fam would do on an average a day, pila mo ka videos? 4 videos, 5 videos? Karon mga 2 to 3 na lang. Sa una mo quota sir magnapulo no. 2 to 3 uploads. And quality. We made sure na quality gid siya. Dili na siya lalim ba? Like, ako magani like nanikamo ko sa una nga sa TikTok ug sa Facebook kung promise ko at least napulo. May lisod ginawi napulo. O ba akong kuha na to sa una kay sige quantity sa ta. Di sa ko mag quality. Quantity magsalig ko unsay naa dire ano ito pero as medyo nanay ni angay nagka traction ni focus ko a bit sa quality ma-conscious mo count so may pulos na yung mga tao nga kung gaka-funnel diri wala man ni pulos so gusto ni may i-filter bitaw ang your people gid bagay nga gusto ni may put out. I wanna ask one more 2 more questions inyo. For the person right now nga gapaminaw who would like to see making videos as a legit nga panginabuhi or a side hustle with a camera, what is a lesson ninyo nga they need to hear? For me, sa mo apod sa man aside, having been in this industry for more than 5 years now, importante nga you have the passion for the job. Kay if napugos lang ka because of gusto ka mukita, it's going to be tedious and tasky every day. Murag trabaho kay siya para sa imo, pero if you love what you're doing, you don't feel like you're working. And kanang kung ganahan pa ko sa imong ginabuhat, dili ka magmatter kung mabilar ka, kung dili siya kapoy kay you love what you're doing man. Over time, makita ra nimo na siya na you're leading somewhere. We all start somewhere, but if you love what you're doing and you're consistent about it, makita nimo nga you're going somewhere good. Para na siya sa dagan, just one foot in front of the other. Nagid kay padungnan. Mura sa to ako. Huy, ikaw. Yan ang gisulitan. Personal lang. Kanang never forget your personal life pod nga. Even if nakita na ka na murag na broadcast na ang personal lives, pero just keep something yapon nga. Just also give time and sa imong personal nga time. Okay, bullet questions. Okay. Rio Boulevard 5 a.m. or Rio Boulevard 5 p.m.? Sa una 5 a.m., karon 5 p.m. na. Same. Gusto naman ko sa iya. Okay, nga naman. Summer mango, dali lang kay init. Right. Road or trail? Road. Road yun? Road ko. Di mo ganag bato-baton? Mas accessible mo yung road? Right. Sa ko sa na side kay I'm very bad at directions. Daghan Okay. kay mawala man gani sa trail ang katong kabalo na mo basa og direction. Ako Sana naka lagid. No? Mawala ko siguro pinakauna na mawala. Di mo ganag ka ng dahon, grease, I love scenery. nature. I love greenery. Trekking na. Trekking lang. Mas ganahan ko mo sa kagbukid magbaklay, magmuni-muni, hinay-hinay, But take your time, no? Yes. Slowing down. Yes, mag-picture-picture, nana. Kani, Adidas Evo or Saucony Endorphin? Adidas Evo versus Saucony Endorphin. I have both shoes. Hala, Pero sa pili. competition, Saucony. Yay! Sa competition. Wala pa sad ko'y Saucony nga daily trainer. Ang Evo is easy run. So, Mo gani, dili sila Right. pareha sa kuha. kasi pareha carbon o non-carbon. Unsay pang marathon sa Adidas Pro 4. Pro 4 as Adidas Pro 4. So di siya pareha ang imong question. So I have both and different ang purpose sa both. Okay. Pero Saucony ni mong gikuan. So kani man ako for competition. Brand new or okay? Brand new definitely. Dili ko kay Jen. Gasuot gihapon pero among option kay brand new versus okay man. Fair. Ikaw. Pagkaan kag brand new ukay-ukay, dito ka sa brand new. Fair. Oo.
Badminton or running? Hala, lisod. Oh my gosh. Oh my God, I love both. Uy! Sa karon Running. gyud. Sa karon gyud, honestly, my heart is for running. Right. Makaingon ko na mas kaya na ko i-maintain ang running karon and mas eager ko to train sa running because mas kakakita na ko kong self nga mag-run pa for the next how many years. Sa badminton, I still love badminton. It's my mother's sport. It's my first love. Pero taas kay siya time nga You kinahanglan. need more people to And you need more people to play. Dili para sa running na pwede ra ka mag-solo. Sa badminton, for me, karon leisure na lang siya. Like, dula na lang. Kanang pamatay oras, padugang singot. But for competitive sports, I would go for running. Right. Ikaw, Bren? Running ko. Running? Running ko ba kay I can So give up na ni mo badminton, Bren? First Di mo love siya yan. give up. Di mo siya give up. Leisure na lang siya. First love yan ni mo. You can Dula na lang. You can run alone but you can play badminton with yourself. Right. Interesting. Pabukid or padagat? Pabukid ko. Pabukid ko karon. Kamu, di ba? Ang man ko. Tigdala sa gamit. Charot lang. Kani. Kogon or Watsons? Halo, uy. Watsons ko? Si Bren. Wait, sons. Kugon. Kogon. You can do both. Naang Watson sa Kogon. Na. True. Pero di ko mo ban sa Watsons kaya ako may mo gasto. Wait. So, mag-wait sons pagiga. Teaching or vlogging? Vlogging. I love teaching. Actually, I miss teaching. Pero set aside lang na ako ang kuan minus the paperworks and Right. mga unnecessary unnecessary reports nga ga-duplicate na nga dili gud kay siya kailangan. Pero the teaching itself, the nature of teaching, I love to do it. Teaching na siya infused in vlogging. Right, you're still teaching people. No? Gani. Magtuo ko nga, ang teaching is not only limited to the four corners of the True. classroom. We can be teachers in a wider scope. There's more ways to get an education. Yes. Ako, tuwag ka, mo po nang nakapasurrender sa akong teaching ng paperworks. Yeah. Nakaundang kong tudlog podcasting sa USTP, tuwa na ng papers. Yeah. Gusto ko perma na lang ako agani. No, it's just Actually, not for I me. wanna do a separate podcast gali ani po na as someone nga who had been teaching. Grades kay not important, pero separate na siya na topic, medyo sensitive nga taas pa siya na topic nga for Let's me go. grades are not important. True. There's no correlation between academics and success in life. Yes, true. Grades and the success in life. No, wala siya correlation. Yes, true. Pwede ka ma-bright din. I mean, you can be smart. I mean, you can have big grades. But still, does not promise nga you're Better future. financially successful or happy Yes. ka. Or something. Ang bata nga 75 ang average versus ang bata nga 90 ang average, dilibot pasabot nga in the future mas successful si 90 ang Yeah. average. Dagan kay 75 grado nga happy and successful ka ron. True. Tinola or sinigang? Sinigang ko. Tinola. Really? Yes. Alright. I love anything as Isda. star. Unsa nga tinola nimo Ben? Bisaya ang manok or isda? Ista. Isda. Muna na imong diet ron. Oh, bago lang ay manok man to ganina, tinola man to. Tinola. Isda. Pero majority sa imong diet ron fish na. Karon fish and chicken. Interesting. Wala na kay red meat, Ben. Gali kay mig red meat actually. Inflammatory na, inflammation. No? Mm. Street food or buffet? Lisod siya. I love street food, manggod. Buffet. Buffet na lang. Buffet? Buffet kay you get to choose properly. Buffet. Who's paying? Pero the best- Buffet ka Pero bayad! the best is actually lutong bahay. Right. True. True. Ikaw makakontrol unsay the amount that goes in ingredients. sunset or sunrise. I love sunrise. Pero sa akong kuan karon sa running kay sa sunset na ko ga train. I love sunrise. Sunrise. It's not about running. Yeah, pero Vitamin, sunrise. basta ba, kakuha vitamin D. I love sunrise. Ang vitamin D ka ng Get it from me. Kablo naman ito. One word. Okay, one word. One thing you can't travel without. Ano ka say mo? Ako muskitero. My husband. True.
La, grabe, moskitero daw iya dyan. Mabuhay siya, wala ko. Sa wait, para sa tiil? Yes, sa tail. Ano na ba eh? Ganun na, ikuan. What do you think, maragdagan kay tao? Fixation. Ano naman, Bre? Ikaw, Bren? Ano, Bren? Feeling ako kung maka-attach bitaw na ba, murag active akong utok ba. Really? Sensory lang niya nga feeling. Ba, dugay na kaya na, ano, sa Pinoy, gina siya nga ko, ano? Pati among iro ba, nakaawat na sa iya. Nga mag-anaan sa moskitero. Dream destination outside of CDO? Abroad? Anywhere. Dito, Scandinavia. Dili do abroad, dili lang sa Anywhere. Europe gid ko ba? London. Europe. Kato, Scandinavian countries. Hindi naman siya. CDO in one word. Ikaw na, Pi. CDO in one word. Di ko kabalo, basig mabash ko. Shot lang. I don't know. Choy. Chikike. CDO in one word. Trendy. Always masabay sa trend. Ako, one word for CDO. Challenging. Oh, pwede. Challenging. Yeah. Kaniya, one word lang ha. Podium finisher. Goal. I don't care. Kahit siya, bandits. For me, okay lang. Okay na magbandit. We share the same road, so Pwede mo na dalan. No? I don't care. Saka Fights. dili lang ato sa entitlement sa aid station. Basta dili lang ka magkaon. Nakakuha din ka. Nakailan pala. Wala mo lang ba? Kuan, state of the nation, Philippines. One word. Depressing. Gubot. Kamigin 360. Memorable. Di mo siya pwede one word. Gusto ko mo try. Gusto siya mo try. Mag-relay na lang ta next year. True. Dali ra kay mag-hire. Kani, and then kani, dili siya one word pero you can make it a one sentence. Huge upside. Milestone siya for a content creator na ma-interview ni Huge Upside. Wow. True. It's You a know? privilege nga kuan ka. It's a privilege nga ma-invite. Kay I know you choose your Ako pang gingon, exclusive baya ka. So, ma-invite ka ni I Am Him. You must have done something. Ba? I don't know. Pero mo story mo ko bisa kinsa pod? Pero dili na may invite gid nga randomly invite to a podcast. True. Ang podcast kay trabaho gid kaayo siya bay. So I really wanna kanatang solito ni may mga oras, yung resources. Yeah. Kaya po ding sa lakaw sa Pikas kay yan, gusto sa kaha. So available po ikaw ni Pikas. Appreciate that. Salamat. Ba? I really truly appreciate ang inyong oras, Bren and Thank Jen. you pod kaayo, my gosh. Salamat kaayo. Tas-tas na itong episode, no? Yes. Thank you kaayo sa Iritono ni ba? lagit upat ka angles. Oo. Salamat sa Zoom nga mic Yes. nila Bren and Jen. Aha. Salamat sa atong lighting sa Scenes and Music Press. Salamat sa Vim Creek Studios nga nagpagamit sa ilahang studios lang space for rent, by the way. Ang link nasa comment section. Yes. Salamat sa The Box. Bro, pwede ko mamaliyog sa The Box. Ikaw na, si Daniel Rusca lang. Maliyog ka, bro. Pwede na ito, abrihan, kajot. So, muna niya ito ang sponsor. Please do the honors. Ay, kailangan na to scissors. Naigunting dia, bro. Also taking the time nga, please, if you haven't, Here, Hala. So mix day siya. You guys wanna grab a first Yeah, sure. bite? Mix day ni siyang pizza. I don't know say pangalan ani ba? Mix and match. So kani pangutana ko sa inyo so mukhaon mo pizza. Unsa may pinaka healthy nga pizza? How many slices para sa inyo? No slice at all. Healthy?
pag naka-race, kailangan mag-carbo loading. So, up to 4 slices of pizza. So that's a day before the race or race day? Sa carbo loading, 2 to 3 days before the race. So you load up on calories and carbs, no? If possible, tanan naman kaon on carbs. Carbs para interesting. Wow. Right, appreciate it. The Box. You know where to find them. Na Asli pop-up ata sa Uptown karon every weekend. Guys, kuha mo. Ganyan rin sila gusto makuha pag ipanggutom na ni sila. So no, katong brand ba, maulo po ko kay, mura pa niya atong ma-alok sa inyo Balo na biya kung valuable kay inyong time, no. Naapot ay juice. Ako, anak ka, Tagalog snack mix. So, dito di ko nakaingon nga. Ala, possible legit nga ma-podcast na to sila LK Fam, no? And salamat po sa inyong time. Is there anything you wanna say or shout out sa mga taong naminaw karon? Ako I just would like to say thank you to everybody who supported us, who believed in us all through these years. Among life as a content creator is not perfect. Di pa siya always rainbows and butterflies, but we are definitely enjoying vlogging. Wa may kabalo until when pa may tanawon sa mga tao, until when pa mo patok ang vlogging, but definitely isa ni siya kaning part nga ga-vlog me is one of the highlights. If our lives kay libro siya, ang kani siya na pages nga part nga nag-vlog me is the highlight. Right. Di sila kabalowen, guys, kay mabisi na sila sa ilang farm. Yes! LK Farm. So, sa mo shift na lugar po ng content Vlog. ninyo, Into farming. tanom-tanom. Why not? No, why not? Lahi na po ng affiliate kay mga Yeah. pataba na or kana mga kameta, mga fertilizer. Why not, no? Tractor ang i-affiliate, mas dako ang komisyon. Why Pero not, no? grabe ang evolution ninyo ba of a very wonderful example and blueprint for any creator to follow. I mean, Life is short, so yeah. unsay mo gusto buhaton, you do it. Do it, guys. Kuha pa mo. Thank Done. you. Kuha mo. Alright. There you have it. Salamat kayo, Bren and Jen. I truly appreciate it. Pasensya kayo kay na kita gid nila by first hand unsa ka DIY kaya mo set up. We're just using phones. Nakayo lang pa mic. But wala may excuse dire. And also we're still open for sponsors. If you're interested to support this platform, and if you wanna hear more stories like Bren and Jen's success story and ilahang ilang journey, please, you're welcome to give us all your support. I-message lang me. And please don't forget to give us a follow and a like on Spotify, on YouTube, napon Miss TikTok, on Instagram, and on Facebook. Pakyawan na ng platforms, guys. You don't put your eggs in one basket. Right. Alright. Bye, everybody. Salamat kayo. Thank you. Bye. Thank you. Peace.